So ayan, papalitan na natin yung shock. Maraming nagtatanong sa akin kung paano palambutin daw yung shock ng Rusi Classic. Merong mga paraan. Bale ito. Yung iba ginagawa nila. Ayan, hindi ko alam kung nakikita ninyo. Ayan. Yung iba tinutusok nila ito para mabawasan. And para sa akin, not advisable kasi hindi naman accurate yung pagbawas ng hangin niya. And may isa pa tayong paraan, palitan ng mas malambot na shock. Dumating na yung shock na in-order ko. And maraming nag-recommend sa akin ng shock na yon. So susubukan natin. Siguro sa end ng video natin, sabihin ko kung recommended ba, kung mas maganda ba yan kaysa sa stock, kung ano yung pros and cons niya. Okay? So ayun yung aking classic. I-unbox lang natin yung shock, bagong shock natin. So ayun, bubuksan na natin tong ating bagong shock. Ayan. So ang brand is Owens. Piniratang Owens. Ayan, maraming nagsasuggest sa akin ito, yung shock ng CT100, yung double spring. Maraming nag-advise sa akin ng ganitong shock. Pwede rin daw yung pang XRM na 125. Pero ayun, mas marami yung nagsuggest sa akin ng ganito. Bali ang size nito is, meron ba to? Ano nakalagay ba? Wala eh. Wala nakalagay kung anong... Uy, may resibo pa. May resibo pa. Pero yung nasa may site, sa may Shopee, 330mm, kumbaga same size lang sila nung stock, same haba lang yung Owens ko. Owens pala. Ganda ng packaging. Ay, tingnan natin kung nasunod nila yung kulay na gusto. Ayun. Nakikita nyo? Owens. So susubukan natin to kung mas maganda na kaysa sa stock shock natin. So ayan siya guys. Meron din siyang adjustment ng preload. Install muna natin, okay? Pag magpapalit ng shock, 14 sa taas, 16 dun sa may baba. So meron ako ng 16 and 14. Bali yung stock shock ko kasi linagyan ko ng lifter para umangat. Kasi nung walang lifter, sumasayad tayo. Dahil nga naka-U-bend na tayo. Iba yung U-bend lang sa akin. Kumbaga diretso siya. Yung kadalasang U-bend kasi nakataas. So merong clearance yung fender nila. Pag umangkas hindi sumasayad. Sa akin sumasayad. So naglifter ako. And ito pala guys. So hindi exact na 330mm. Kumbaga 335 siya. Mas mahaba siya kaysa sa stock. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan o, mas mahaba siya kaysa sa stock. So siguro hindi ko na kailangan ng lifter kasi mas mahaba siya ng konti kaysa sa stock. Pero subukan pa rin natin. Okay? Alright, lalabas tayo guys at itetest natin yung shock. Linagyan ko na rin ng camera natin para makita natin habang nagpe-play. Magsisingit-singit na lang ako ng mga clips ng ating shock, bagong shock. Ito siya. Tinapatan ko ng camera. Okay? Alright.
lalabas tayo para i-test yung aking shock. Titignan natin kung malaki yung pinagbago ng aking shock. Oops, yun. Oops, yun. Doon pa lang guys sa may bagsak niya na yon, sa may malaking drop na lubak, ramdam ko na yung pagbago. Alright, so far mas smooth naman siya kaysa sa dati. I mean, hindi siya ka sobrang lambot, hindi rin siya sobrang tigas, sakto-sakto lang. Kumbaga mas relax siya ngayon kaysa dun sa dati na talagang matatagtag yung likod mo. Maganda yung suspension niya. Mamaya susubukan din natin yung play niya habang medyo high speed tayo. Ayan. So baka sabihin nyo tayo content ito dahil meron tayong high speed. Siyempre hindi natin masusubukan yung suspension natin sa lahat ng aspeto kung sakaling hindi natin ipapakita sa inyo lahat ng aspeto, di ba? Sabihin na natin nasubukan mo nga sa lubak, sa mabagal na daan. Tandaan natin iba-iba yung response ng shocks sa iba-ibang condition, iba't ibang conditions. Iba yung response niya sa malalim na lubak, iba yung response niya sa rough road, and iba yung response niya sa high speed. So doon natin i-check lahat. Nagbago pala ako ng exhaust. Bale pininturahan ko yung exhaust ko, pero ibang content na lang yun guys. Siguro mga susunod na content yun, under observation pa kasi. So far sa ngayon nagugustuhan ko pa yung play ng shock. Hindi ko lang alam kung magbabago pa to kasi medyo bago pa. Minsan kadalasan ganun kasi yung ibang shocks, nagbabago pa habang nagagamit. Oh, ayun oh. Hindi siya, pag bumagsak ka, hindi yung bagsak na parang nalaglag ka sa plywood. Yung medyo may cushion ng konti. Ganun yung feeling nung shock. Ulan ng ulan, grabe. Ilang beses nang umulan. Gusto ko mag-vlog pero umuulan. Yan ang isa sa mga kalaban ng motovlogger eh. Pansin ko rin guys, hindi na masyadong matagtag tulad nung dati pag nagsasalita ako. Ayan, susubukan natin dun sa may konting off-road. Off-road, off-road. Off-road. Ayun, okay naman. Malaki rin talaga yung pinagbago niya kaysa sa stock. Mas malambot siya. Nung binili ko yung shock guys, wala talaga akong ina-expect na malaki kasi unang-una cheap siya. Sobrang cheap kumbaga sa mga magagandang klaseng shock. Well, hindi naman kasing cheap ng cheapest, kumbaga sakto lang. Pero kapag i-compare mo sa YSS, RCB, Showa, Ollens, malayo mas mura ito kaysa doon. Sa ngayon, medyo na-surpass niya yung expectation ko na sa pagiging cheap niya. Mamaya susubukan naman natin sa high speed. Drop. Okay, ayos naman. High speed run. Ayun, okay. Hindi siya ganun matalbog na. Sulit naman guys yung pagkabili ko ng shock.
Ito na siguro yung magiging solusyon natin sa matagtag na ride or sakit, bawas sakit ng likod na rin to guys. Medyo malaki talaga yung difference niya guys kaysa sa stock natin. Mas maganda yung suspension niya. Sino yan? Bakit? Kita ko yung ano ba eh. Ay, ganun ba? Kala ko sino siya sabi mo. Driver ko na eh. Kuya, pwede pangarap mo yung Ninja 400 kilo kuya. Ay, ganun ba? Next time. Kala ko sino siya sabi mo. Gulat pa ako sa'yo. Sige, vlog ako eh. Shoutout sa'yo. Sige. Merong subscriber, nagulat pa ako. Akala ko ano siya sabi niya. So ipapakita ko sa inyo yung shop ko. Ayan. So ito yung shock natin guys, CT100. Bale, ang brand niya is Owens. Piniratang toot. Ayun, maganda naman. So satisfied naman. Nalagpasan niya yung expectation ko kasi na-expect ko hindi naman ganun kaganda yung performance kasi mumurahin lang. Hindi siya katulad nung ibang mamahalin talaga. Nagandaan ako sa performance niya guys. So yun lang, kung sakaling may mga tanong kayo, comment lang kayo down below. Maglalagay din ako ng link sa my description para mas madali nyong mahanap. And shout out sa subscriber natin kanina na daanan natin. Sorry hindi ako nakapagdala ng sticker ko eh, kaya hindi kita nabigyan. So next time, ito na ang gamot sa may tagtag at saka sakit sa likod natin sa ngayon. So ayun lang, salamat sa pagsama. I'll see you on my next ride.